ituturo ko sa inyo on how to make Yema candy with peanut. Ang mga kailangan natin, 1 can condensed milk, half cup crushed peanut, 1 tablespoon butter, and 2 pieces egg yolk. Una, kumuha tayo isang kawali, lagyan natin ng mantika. Spread lang po natin yung mantika. Tapos buksan natin sa mahinang apoy lang, medium lang. Lagay natin yung condensed milk. Yung 1 can condensed milk po natin. Tapos, lagay natin yung 2 pieces egg yolk. Lagay lang po natin lahat at haluin. Haluin po natin hanggang sa magsama po yung condensed milk at yung egg yolk. Haluin lang po natin. Ito guys, kailangan talaga yung halo tayo ng halo dito. Kasi kung mapapansin nyo, kumukulo na nga yung gatas. Kapag baka masunog, sayang. Haluin lang po natin. Tapos lagay po natin yung butter. Tapos, i-dissolve lang natin yung butter sa milk mixture. Tapos lagay po natin yung crushed peanut. Haluin lang po natin. Ito ang challenge lang talaga dito ay yung paghahalo kasi talagang maninikit siya. Kasi iwasan kasi natin yung pagkakasunog ng gatas. Ayan po. Yan, pag ganyan po yung consistency niya, okay na po yan. Kasi mamaya yan, pagka lumamig, titigas pa po siya. Ngayon po, ilagay po natin siya sa silicone pad. Ito po, kahit hindi na po ito lagyan ng mantika, okay lang. Pero kung wala po kayong silicone pad, pwede po kayong gumamit ng plato, lagyan nyo na lang po ng mantika para hindi dumikit yung yema. Madali yung tanggalin. Spread lang po natin tapos palalamigin po natin. Ihanda naman po natin yung colored plastic natin. Ayan, hiwain lang po natin siya. Ang sukat nga pala po nito ay 4 inches by 4 inches. Yan po yung ginawa kong sukat. Sakto lang siya. Ito sa yema natin. Tapos ayan, kung mapapansin nyo, nakakuha na kasi ako. Akala ko kasi nag-video na siya. Yung pala hindi pa. Pero okay lang yan. Ay, yung ginamit ko po ditong pang measurement ay 1 teaspoon po ito ng yun pong ginamit ko. 1 teaspoon ng Yema mixture. Yun po yung lalagay ko sa cellophane, sa colored plastic. Tsaka nga pala, ugaliing hugasan yung kamay bago magsimula yung pagkaganto packaging para maiwasan natin yung bacteria. Ayan, ganyan lang po. Simple lang yung pagbabalot sa kanya. Parang ihalo nyo na lang coating star. Iipitin nyo lang ng mga daliri nyo. Ayan, ganyan lang. Tapos, lagyan natin lahat. Yan. Hanggang sa maubos nating lahat. Ayan. Balutin lang natin. Ayan. Meron na kayong yema. Thank you for watching.